Nasaan na yung nilalaro mo? Ay, HRM. Kaya Baka ng likod nito. naman palaging SM yun sila. Ayos lang yun. Ah, look me, no, look. Side to side lang yung SM sa kanila. Kwento mo na lang. Ayos yung HRM. Yeah. Nice ko yun. Saint Jo. Ano yung bakit Saint Jo, mami? Wala dyan, wala. Ah. Sabi ko pa naman sa kanya, Saint Jo ka na lang, para classmate tayo. Ayun, pero iniwan ko. Nag-Saint Jo siya mag-isa. Ayan. Sabi sa akin, hanap ka, kaya nga ako nag-Saint Jo para classmate tayo. Iniwan ko sa inyo mag-aaral. Wala eh, nagbago isip ng mood ako eh. Oh, titingin din kayong dalawa. Yo! Lance! Alis dyan! Bakit? Ay, hindi pala alam ni Bombik kung nasan si Tulisa. Mahulog Lloyd, ha? Hindi mo mamatay ng lalaki. Nasa ibang kandungan na. Oh, oh. Oh, galit na galit mo. Pag inasar mo to, gagayalit na. Sino nang asar sa'yo? Abo. Sino? Abo. Sino? Ay, sino yung sinasabi mo kaninang butiki? Ay, dali. Oh, may susumbong tayo kay Bamboo. Ay, sino yung sinabihan mong butiki? Ha?